Bili na ako ng cake. Anniversary ng Hong Kong as 14. Yan. Nag-celebrate sa Christmas YouTube yan. Ay, sa mga kasaway! Shout out! Area na yun. Dami kong kain, guys. Nag-share tayo sa labas. Baka mamalay. Hindi na, wala ka nawala. Nag-share siya kanina. Ano ba? Nag-share na ako. Nag-share na ako ba? Lagning mo lang? Sige na, ipas ka. Ginado na ako gawas? Oo. Pin natin. Taran! Morning, yatag sa umamo ba? Yan, guys. Dami nilang pagkain. Mag-picture sa ganda na. Karoon na nasa Bakit ba? Joshua. Hi. Hi. Sabi mo gawin. Hi, hello, Spain. Birthday, Cynthia. Sige na, halina may picture sa ganda. Kain naman daw ako. Tapos naka-beach na kayong ganyan. Nasa ako ganito. Isa nyo na. May tawag live po kayo na. Hindi kayo makakauwi mamaya. Taxi kayo. Ay, tara na. Mag-picture na tayo. Sige na, kain na, kain na. Kain muna daw kami, guys. Kain na kayo. Picture dyan. Eat na tayo po din. Hindi wala picture yan. Dami namin, guys. Kami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you and happy anniversary Hong Kong. Isa pa. Ready ka na. Thank you. Kain muna ako, guys. Ako nga rin mag-awak ng cake. Saglit lang. Sige nung dito. Guys, so, from Pasaway. Nakakasapaan rin ang akong padiri. Dahil asa imang Asa naman ang pagsindi sa kandila ni mo ani ano? Saan yung lighter ni... Ano yan? Ay, gani. Pila-ila na mahuli mo ganina. Wala, basta mo tilaw ka na itaglami. Kato yung lami. Ayaw, walang alam ha. Mantay, butang na ani. Yang. Grabe ang ulan, guys. Ano, kami magpapicture, guys. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Dali, dali, ate! Dali! Uy, dali na kayo, may ulan! Magdali! Hi guys! Maulan na! July 1! Yeah, yeah! Yeah, yeah, yeah! Yeah, yeah! Yeah, yeah, yeah! Yeah, yeah! Yeah, yeah, yeah! Ano yan? Mga pasaway! Kahit maulan! Woo! Woo! Kasalukuyang nasa loob kami ng minibus ngayon papunta sa Shaoqiwan. Ayan, maulan guys. So ito yung aking outfit. Ayan. Magsapatos na ba Nakapaa kami. Papa lang kami guys. Kasi maulan. Sino yung gwapo dyan? Sabi ko, sino yung gwapo dyan? Tell me who's that handsome? Tanggal tayo. Amaya ko na yan.
Dito na kami pisto, guys. Pauwi na siya sa August 4. Yung naka-white. 17 at pauwi na ako ngayon. Puntang Secret. So, ayan. Dito ako ngayon sa Central. Ito yung way papunta sa amin. Pauwi sa amin. Di pa naman ako late. Makakahabol pa rin ako sa aking curfew. Now is Typhoon number 8. So, the train still remain open. Still remain open pa rin, guys. Kahit Typhoon number 8 na, still okay pa rin. Pwede pa rin bumiyahe. Dito na ako ngayon sa lugar namin, guys. Pauwi. And now is 7:30. So, doon yung pauwi sa amin. That way. Dami akong bit-bit. Huwag ko nang ipakita. Cook lang naman yun. Nabitin ako today, guys. Kasi may bagyo. Yan. Yeah. Hindi kami nag-enjoy doon sa dagat. Nag-enjoy kami sa food. Ang daming food. Thank you nga pala kay Miss Julie. Thank you sa company mo. Babait nyo. Sana next time ulit. Abangan namin yun. Abangan ko yun. Sasama pa rin kami. Kasama kami. Kasama ng aking mga kaibigan. Dito ako ngayon malapit sa seaside. So, papakita ko sa inyo yung view ng seaside namin. Ngayon sa aming bahay, guys. Sa aming flat. Bye sa inyo. 7:44 na.